Hello? Dulas? Hoy, pagliko mo, wag kang ano ah. Yung pagliko, wag kang pepreno. Yung pagliko, wag kang pepreno bigla. Ano yan? Ano nangyari? Ayan. Wala kasi kalakuan eh. Ginagawa mo. Anong klase yan? Ganyan. Nakasan mo? Doon sa kabila. Ipatong mo dito. Dali na. Tama. Binibigyan ng sample. Round 1. Fight!
Uy, ang loob mo na. Uy, masakit yan. Dalawa pala abang ko. Ito yung pinupost na. $800. Ito talaga meron ako niyan dati. Really? Oo. Yung roller skate, hindi. Wala. Scooter? Ayoko. Hurry up. Hindi pa. Kayo na. Pabilisan mo. Tingnan natin kung paano ka sumimplang. Sa mo. Tulugo. Sa mo. Kaya mo?